How kam na nakakangiti pa po kayo sa tatlong oras may git na pagdinig at kayo po halos untaya kanina sa sagot. Of course, kasi alam ko yung sinasabi natin. Alam natin na yung lahat ng na sinasabi natin kanina is based on law and based on jurisprudence. I think nasaktan sila sa sinasabi ko na yung tinatawag na prangkisa. Prangkisa kasi akala nila, kung may right yung right ang congressman, may right to give a franchise. May right din sila na to amend the franchise. Sabi ng batas ng Supreme Court na ang prangkisa is a proper, property right, protected ng ating saligang batas, lalo na yung tinatawag na due process clause ng ating saligang batas. Dalawang klase ang due process, MJ, Admar. May tinatawag tayong procedural due process, may tinatawag tayong substantive due process. Ang procedural due process, ang ibig sabihin doon, kailangan dumaan sa proseso. May notice, may hearing. Ibig sabihin, may notice, may hearing, court lang pwede doon. Uh, ito namang tinatawag na substantial due process. Kailangan uh, fair, kailangan consistent with justice, uh, hindi siya uh, arbitrary. Ibig sabihin, based sa research po natin, pag gusto nila tanggalin yung prangkisa, mag-file muna sila ng kaso. The state should file a case against SMNI, sa franchise ng SMNI, through a co-warrant to proceeding under Rule 66 ng rules of court. So ibig sabihin, kaya sila mag-file ng kaso doon sa sa Supreme Court, hindi idaan sa Congress kasi ang Congress can only conduct investigation in aid of legislation. Hindi naman sila korte, ibig sabihin, hindi sila yung body na mag ng evidence for mag-gather ng mga ebidensya, then yung ebidensya na yan, gagamitin laban sa atin. Kung hindi, they will only conduct evidence para mag magamit yung ebidensya na yan, magamit yung facts na yan, para sa paggawa o pagpanday ng mga batas.